Ngayon naman po, kasama natin si Miss Anna para turuan tayo gumawa ng quick cured ham. Ito, bagay na bagay sa Pasko. Ngayon po ay gagawin natin yung quick cured ham or sweet ham ng Bureau of Animal Industry, Animal Products Development Section. Ito yung demand ba sa inyo pagkapasko po? Yeah, ma'am. Kaya po ito yung napili natin produkto kasi in demand nga. Alam naman natin na mga Pilipino ay mahilig sa pagkain. Mm-hmm. Kaya ito na. Ito na po yung pagkakataon ninyo para matuto kayo. Okay. Ano yung mga kailangan natin? Unahin natin sa ingredients. So sa ingredients po, kailangan mag-prepare muna po tayo ng pumping pickle para po yun ang ating i-inject sa ating hamon. Yung salt, phosphate, and curing salt, i-mix muna po natin. Mukha na siyang cotton candy. Sige, ang ganda ng kulay ng pink eh. Parang nung bata ka, ma'am, lagi ka kumakain ng cotton candy. Ay, totoo yan. Ma'am, pwede na pong i-pour dito ng unti-unti. And then, continuous mixing po para madali pong matunaw. Mm-hmm. Ganda ng kulay pink. And then, i-mix na po natin yung salt. Ay, yung sugar. Sugar. With oils, and then yung ating smoke flavor. And then yung ating pong ascorbic acid. Ano po ito, nakakatulong po para po sa preservation ng ating meat. So, ang weight po ng karne natin is 1 kilo. 1 kilo. So, kukuha po tayo ng 15% ng total weight ng inyong karne. Kung 1 kilo po ang inyong karne times 15%, so kukuha po tayo dito ng 150 grams. Yun po yung i-inject natin dito sa ating loin. Okay, so magwi-weigh po tayo ng 150 grams na pumping pickle. Ito po yung ating i-inject sa ating hamon. Okay, so mag-start na po tayo mag-inject. Para po kayong isang doktor, mag-i-inject. 1 inch apart po yung ating distance. Ma'am Amy, you try. Saan ko po ilalagay? Sige ma'am, push. Ay, hindi siya madali. Kaya mo yan ma'am, mahirap lang talaga sa umpisa. Oo. Ba't po sa inyo mukhang madali? Siyempre, ma'am. Lagi namin yung ginagawa. Gano'ng katagal na po kayo na nagagawa ng ganito? Ako po ay 32 years na sa bahay. So, imamassage po natin ng konti. Tender love with tender loving care. Okay, so ito na po yung ating ham with pumping pickle. So, next, magpre-prepare po tayo ng dry cure mixture. Okay, irarab na po natin ang ating dry cure mixture. Unahin po natin yung fat side. So, eto na po. Lalagay lang po natin siya sa chiller, good for 5 to 7 days. Pero pwede nyo na po siyang i-cook ng 5 days. Nasa sa inyo po. Pwede pong 5 days or pwede pong 7 days. Eto naman po, Ma'am Amy. Papakita po natin ang pagluluto ng hamon. Ready na po yung ating cooking ingredients. Ngayon naman po, ilalagay po natin yung ating hamon sa ating hamnet. So, meron po tayong katulong para po ma-shoot natin yung ating hamon. Mayroon tayong molde. Okay, ngayon naman po, Ma'am Amy, iluluto natin po yung hamon na i-cured na. So, ilalagay na po natin yung ating mga cooking ingredients. So, Ma'am Amy, request naman po, pakilagay po yung ating sugar. And then, meron po tayong pineapple juice. And then, meron po tayong anisado wine. Meron po tayong laurel. Bay leaf. Laurel. And balot muna po natin siya sa gauze. Para po hindi siya sasama dito sa karne natin. Meron po tayo kasing niluto kahapon na ham. Kumuha tayo ng ham sauce para mas maganda po yung kulay ng ating hamon na iluluto. And then, ilagay na po natin yung ating cured na karne. And then, lalagyan po natin ng tubig, just enough to cover the cured ham. So, hintayin po natin hanggang 1 hour. Pero, i-check din po natin yung temperature niya. Dapat po, umabot po ng 75 yung internal temperature ng ating ham. Or kung wala po kayong thermometer, pwede po tayong gumamit ng tinidor. Kung malambot na po, hindi sumasama yung laman. Karne, yung laman doon sa ating tinidor, tuto na po yon. So, ito na po yung finished product namin ni Miss Anna. Yes, ma'am.
Ayan. Titikman natin. So, yung iba po, nagpiprepare ng sauce. Ano masasabi niyo? Masarap kahit po ng sauce. Mm-hmm. Okay. Saka man naman. Gusto nyo ng negosyo, gusto nyo na panghanda para sa Noche Buena, I suggest, gawin nyo na yung mga recipe na ginawa namin ni Miss Anna. Nako, matutuwa yung mga magulang nyo. At hindi lang magulang, pati yung mga anak nyo kung meron na kayong mga anak. Diba, Miss Anna? Yes, ma'am. Extra kita at panghanda para sa Pasko at bagong taon. Yan ang handog namin sa inyo, kaya agree ako dyan. Agree ako dyan.